sila talagang parang balak na ikalendaryo to, bakit yun naisipan, ma'am, na dito sa Senate umpisa na, though to be clear, this is not about the franchise yet, diba? Issues lang to about ABS. Actually, alam mo, nagpalit na yung isip ko eh. Sa tingin ko, didinigin na natin mismo ang prangkisa. Alam mo bakit? Hindi lamang yung mga issue. Dahil yung mga issue na yan kasama sa oversight, kung kinakailangan bang or meron bang dahilan kung bakit i-renew o wag i-renew ang isang franchise. Siyempre, para malaman mo, makatwiran ba na i-renew ang franchise? Makatwiran ba na buwagin ang franchise? Paano mo malalaman yan kung walang pagdinig? Ngayon, ang franchise kasi o ang prangkisa ay isang local bill. Ito ay dapat nagmumula sa mababang pulungan o sa Kongreso. Pero alam naman natin na pagdating sa mga ibang bagay, lalo-lalo na pag ito'y kailangan ng maipasa, katulad ng budget, katulad ng buwis or taxes, simultaneous naman ang pagdinig sa House at sa Senado. Kahit na wala pang natatransmit na bill ang Kongreso, naghihiring na tayo dito para sa train, naalala ninyo? Basta lamang, hindi pa magsusumite ang aming committee ng isang committee report hanggat hindi pa namin natatanggap yung galing sa Kongreso na version nila